tayo ng langaw. Turuan kayo kung paano maghuli ng langaw. So kailangan natin ng straw. Ayan. Ito, straw. So kailangan natin ng straw, tapos ayun, pandikit. Dito yung pandikit. Tawagin to sa Bisaya ay pulot. Ayan, pulot tawag dyan. Tawag dito ay pulot. Ayan. Diyan dadapo yung langaw. Papahid natin sa straw. Tapos ayun, hindi na makakaalis yung langaw. Didikit na siya sa ano. Sasabi tayo dito sa labas. Ayan, samahan niyo ako. So ayan, lalagay tayo ng straw. So ayan, ito na yung panpahid natin yung pulot. Dikit.
kailangan may sabon yung ano, may halong sabon kung lagyan mo ng pulok pandikit para hindi maano sa kamay, hindi siya matanggal. Oh. Ayan, ayan. Tapos kalipas ang ilang oras, ayan guys, kalipas ang 2 oras, ayan, tingnan na yung langaw, dito na sila, ayan na, huli na sila. Oh. Ayan, ayan, nagdikita na niya. Ganyan yung panghuli ng langaw. So di na yan sila makaalis dyan. Ayan. Ayan, ganyan lang kabilis maghuli ng langaw. Ayan, andyan na nakadikit na. Oh, diba? Hindi na sila makapangitlog niyan. Mag-itlog sila dyan lang sa ano, nakadikit din sa estro.